morning po sa ating lahat. All So ngayong umaga pong ito ay uh, sisimulan po natin yung atin pong series o series sa Book of Romans. At ito po ay napakalagang series dahil maraming uh, marami pong mga bagay ang ididil po nito. Ano po? Sa atin pong buhay kasyano. So Okay. So ito po yung unang uh part 1 ng ating series na ito at inestimate ko po kung gaano kadami ang magiging uh, part ng series po nito at umabot siya ng 70 parts. So, approximately, that will run for 70 weeks. Pero kung maybe we will stop on Romans 8 again, tapos pag-aaralan yung ibang Old Testament books para magkaroon ng idea on chapter 9 ng Book of Romans. Pero ganun po yung approximate niya po ano, So at least so kulang dalawang taon bago matapos po ang Book of Romans ano po. But uh, it is a fundamental book at importante po na maunawaan natin. So bago tayo magsimula po, tayo po ay magpe-pray. Ang namin Diyos, dakila salamat po sa umagang ito sa mga tao pong nandirito na nagbigay po ng kanilang mga panahon, nagbigay po ng kanilang sarili Panginoon para po sila ay narito makapakinig na iyong banal na salita. Dalayan ko po na ang bawat isa pong nandirito ay maunawaan ang maipapangaral po ngayong umaga pong ito. Salamat, Panginoon, dahil inibig mo kami, Panginoon, at ikaw ay naparito sa libutan para po sa amin. Dalayan ko po inyo pong pag-iingat at inyo po, Panginoong, pagbibigay ng wisdom, supply of wisdom sa bawat isa upang maunawaan ang maipapangaral pong ito. Salamat sa ipong kapurihan sa pangal ni Jesus. Amen and amen. Alright, just wait. Okay. So this introduction, unang Bahagi, the Book of Romans, lesson number one. And the theme verse is Romans sixteen twenty-five. Now to him there is a power to establish you according to my gospel and the preaching of Jesus Christ, according to the revelation of the mystery, which was kept secret. since the world began kung in, kayo po ay naghahanap ng lugar na kung saan gusto niyo matutunan ang salita ng Diyos gusto niyo maunawaan ang salita ng Diyos nandito po sa aking kamay maging sa inyo po kung meron kayong hawak diyan kayo po ay nasa tamang lugar ano po? kami po ay nagpapangaral na si Kristo okay Jesus Christ we are preaching Jesus Christ binapangaral namin si Kristo according to the revelation of the mystery. And we believe that the gospel of Christ, ang ebanghelyo po ni Kristo, ay siyang makapagliligtas sa tao po sa panahon po ngayon. Hindi po sapat kahit, kahit ikaw ang pinakamabuting tao, kahit ikaw ang may pinaka Magandang track record sa iyong buhay, no? Faithful ka, Sunday school, lahat ginagawa mo, nagsasakramento ka, lahat ng uri ng paging reliyoso ay nagawa mo, ikaw ay ikaw ay diretsyo ng pierno kapag namatay ka. Sa pag hindi mo kilala ang Panginoon at ang tagapagligtas. Dahil ang tagapagligtas ay ang Panginoong Hesu Kristo. Ngayon okay, po, ating sisimula ng Book of Romans. Okay, so meron tayong pitong katanungan na kung saan makakatulong po sa atin sa pag-aaral ng Book of Romans. At apat po dito ang matatalakay po ngayong umaga, hopefully. Right, so una, sino ang sumulat ng libro? So, unang tanong yan. Pangalawa, kailan na isulat ang libro sa Book of Acts? At papaliwanan ko kung bakit ang reference ko ay Book of Acts at hindi AD 70, AD 60, o AD 59, yung mga ganong bagay. So, nasaan ang manunulat nung naisulat niya ang libro? Okay? Paano umuusad ang kaalamang dispensational sa Book of Acts? Kanino isinulat ang librong ito? Anong doktrina ang taglay ng librong ito at bakit mahalagang maunawaan ang nilalaman po nito? Ano po? Ito po ay mahalagang tanong na dapat po nating masagot at makatutulong po sa atin upang maunawaan ang bagay po na atin pong aaralin. Sabi ko nga po sa inyo, at the least conservative estimate is 70 weeks. Kung tatansyahin nyo kung ilan ang 70 weeks, 52 weeks ang taon, minus mo, ilan na lang? Eight, 28 weeks pang ang um, meron. So, isa kalahating taon yon. Pero ang point, mga kapatid, meron pang mga in-between yon na mga lesson. So, it will run for two years and I hope pag ng dalawang taon, kung hindi pa mag-picture, nandito pa rin tayong lahat. <laughs> Amen. Parang, parang di sila nasang ayon, parang na, ayo, na eh, lang. dalawang taon yan, ako. katagal yan. Alright, so, Okay, simulan po natin. So, unang tanong, sino ang sumulat ng libro? Atin po pag-aaralan kung sino po siya at bakit po mahalaga na makilala natin siya. At kung di, nyo, di po mo siya kilala, ano po ay ipapakilala ko po siya sa inyo ngayong umaga. So, Romans chapter 1 verse 1, Paul, a servant of Jesus Christ, called to be an apostle separated unto the gospel of God. So, very obvious po kung sino ang nagsulat ng book of Romans. Binigay yung pangalan niya sa atin. Anong pangalan? Paul. So si Pablo po ang sumulat. So ang Book of Romans ay isinulat ni Pablo, manggagawa ng Panginoon at isang apostol, isinugo para sa layunin ng Diyos. Mahalagang maunawaan natin kung sino si Pablo at ang mensaheng kanyang ipinapahayag upang makatulong sa pag-intindi natin sa Book of Romans. Naniniwala po ba kayo na mahalaga makilala kung sino nagsulat ng isang libro, isang liham, para maunawaan mo din yung context kung bakit niya isinulat yon, Bakit niya isinulat ang isang bagay o yung isang libro. Ngayon, Bago maging apostol ng Panginoon si Pablo ay Israelita na may matinding debosyon sa Judaismo. Hanggang ngayon, marami pong mga uh, sila ay deboto pagdating sa Judaism. At ito po yung mga mapapanood po natin sa YouTube, sa mga ibang bagay na may mga pangalan sila na rabbi sa makalum. Mga maganon, okay? So mayroon silang mga rabbi sa kanilang mga pangalan. So yun po yung mga tao na hanggang ngayon, deboto po sila pagdating sa Judaism. At si Pablo po ay isa sa mga deboto po sa bagay po na yon. Ano po? So sabi dito sa Philippians chapter 3 verse 5, he is circumcised the eighth day of the stock of Israel, of the tribe of Benjamin, and Hebrew of the Hebrews, as touching the law, a Pharisee. Siya rin ay isang pariseyo na nagbibigay sa kanya ng isang respetadong posisyon sa Israel. So kailangan po nating maunawaan po dito mga kapatid ano po na si Pablo ay lehitimong Israelita. At siya po ay napaka -important. meron siyang posisyon sa Israel na tinitingala. Siya po ay isang fariseyo. Hindi lang basta isang normal na hudyo. Ano po, siya ay isang fariseyo. Ngunit ma ma malalaman natin at na alam natin sa book of Matthew, Mark, Luke and John na makailang beses na nakadaupang palad ng Panginoong Yesus ang mga fariseyo. Noong siya ay nasa lupa bago siya umakyat paparoon, sa langit. Diba? Alam po natin yan. Ilang beses niyang nakakasalubong at merong mga palitan ng argumento at palitan ng mga pangungusap. At isa nga po dito yung Matthew chapter 23, verse 27, Who unto you, scribes and Pharisees, at tinawag niya silang hipokrito lang naman. Alright? So maraming mga naniniwala that Jesus Christ, nung siya yung nandito sa lupa, He's just full of love. At hindi siya, hindi mo maririnig sa kanya yung mga gantong salita. But this is a proof, ito po ay patunay, na ang Panginoong Yesus ay nagsasabi ng mga gantong mga bagay sapagkat siya ay banal. Okay po? So sabi niya sa mga pariseyo, hypocrites. For ye are like unto whited sepulchre, para kayong mga pininturahan at puti na mga libingan Ano po? Sa labas, napakaganda, which appear beautiful outward but are within full of dead men's bones and of all uncleanness. Hindi po ba sa atin din, sa atin pong panahon ngayon, kahit po sa ating kultura, tayo po kapag tayo may patay at ililibing po sila, meron po tayong magagandang kabaong. Iba, 10,000, 20,000, 30,000, iba umabot pa ng milyon, ginto, gininto ang, gininto ang kabaong. Pero sa loob po noon ay nabubulok na bangkay. Di ba? Yun po ang katotohanan. Tama po ba? At yun po yung tawag ng Panginoong Yesus sa mga pariseyo. Ang tawag niya po sa kanila ay hypocrites na pinaputing mga libingan. Whited sepulchers. Sila, ay, sila ang mga nangunguna sa bansang Israel sa isyong espiritual. Ngunit imbes na lumakad sa katwiran ng batas, ginagamit nila ang salita ng Diyos para sa kanilang sariling intention. Walang pinagkaiba sa mga politiko sa panahon po natin ngayon na ang mga posisyon para po sa mga sariling interes. Tama po ba? At walang, walang pinagkaiba talaga pero sila po, yung mga fariseyo na ito ay sila ay nangunguna sa mga isyong espiritual. Bakit? sa nung panahon ng Panginoong Yesus ay bumaba sa lupa at naging tao, ang panahon po nang iyon, ang nangunguna sa mundo ay Rome ang imperyo ng Roma. The Empire of Rome. So ngayon, merong gobernador doon, na kapangalan din ay Pilate, Pilato, no? sa, sa, sa Israel, may mga nangunguna doon na ang nagtalaga po sa isyong politikal ay Roma. Ibig sabihin, yung mga nangunguna sa bansa ay hindi talaga mga Hudyo. At pangalan nga ng isa ay Herod. Tama po ba? At siya ay, siya ay pinili ng Roma para manguna sa Israel. Pero pagdating sa isyong espiritual, ito po yung Sanhedrin, ito rin po yung mga Fariseo. Kaya naman, ito yung kailangan natin maunawaan, no? ilagay na sa isipan natin kung bakit itong mga tao na ito, sa isyong espiritual sila nakapokus. Pero sila rin yung nagpapatay at nagpapako sa Panginoong Hesus. Okay po? So yun yung isang bagay na Maganda maunawaan. Datapot, si Pablo ay natagpo ang walang dungis pagdating sa pagsunod ng batas. So, ito po yung verse. Philippians 3.6, ito po yung nakasulat. Concerning zeal, persecuting the church, touching the righteousness which is in the law, ano pong nakalagay? He is blameless. Hindi po sinabi doon na he is sinless. Hindi po sinabi po doon na wala siyang kasalanan. Ang sinabi po dito sa talata, he is blameless. Bakit? Wala po siyang dungis. Kung merong pagkakasala si Apostle Pablo, siya ay mag-aalay ng sapat at tamang sakripisyo ayon po sa batas na binigay ng Panginoon sa pamagitan ni Moises. Ano po? So dito may kita natin that Apostle Paul, inexplain niya sa kanila that in the law, I am blameless. Okay, walang dungis. No? Gayon pa man, kasama nito ay ang masidhing pagtutol at pagsalungat ni Pablo sa layunin ng Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Ito ay dulot ng katigasan ng kanilang mga puso at ito ay mababasa natin sa Acts 7:51. Ang tawag lang naman ni Stephen o sa Tagalog ay Esteban sa mga taong ito sa mabaya ng Israel, ye stiff-necked and uncircumcised in heart and ears. Ye do always resist the Holy Ghost as your fathers did, so do ye. Ano ang tawag niya sa mga tao? Stiff neck. Sino nakaranas sa stiff dito? Masarap ba? Di ba pag stiff neck, di mo maikot, hindi mo ma mapaling yung iyong mukha, okay? yung ating ulo sa ibang direksyon. That is stiff -necked. At ang description ni Esteban sa Israelites nung panahon po nito sa Acts, ano po, ang tawag niya sa kanila is stiff people. Bakit? Hindi sila mausog. Ano? Hi hindi sila kahit ilang beses nagpadala ang Diyos ng propeta sa kanila at panghuli, ano, hindi na propeta ang pinadala ng Panginoon kundi ang mismong anak na ang Panginoong Yesus ang pinadala niya sa lupa na natiling stiff-neck itong mga tao na ito. Okay, so yun yung context po natin dyan. So sila, ang bayan ng Israel ay tinawag na stiff-neck ni Esteban. Okay, so, meron sa verse 52, Which of the prophets have not your fathers persecuted? And they have slain them which should before of the coming of the just one, of whom ye have now been now the what? Betrayers and murderers. Sabi nga sa John 1, He came unto His own, and His own receive Him not. Pumunta siya sa sarili niyang bansa. Pumunta siya sa bansa na kung saan Nagmula lang naman nung tinawag ng Diyos si Abraham mula sa Ur of Chaldees. Nung tinawag ng Panginoon si Abraham at si Abraham ay nagkaroon ng anak pangalan Isaac, nagkaroon ng anak si Isaac pangalabat pangalan na Jacob, at si Jacob nagkaroon ng labing anak na lalaki at isang babae. At mula dito sa, sa tribu na ito, mga tribu na ito, at pamilya na ito ay nagmula ang bayan ng Israel. At ang Panginoong Yesus ay nagmula kay Abraham at pababa kay Judah, pababa kay David, pababa hanggang sa dumating siya kay Mary, okay? At siya ay pinanganak sinless, walang kasalanan dahil wala siyang amang amasa laman. Okay po? So kung may nakapagturo sa atin na si ang Panginoong Yesus ay anak ni Joseph, foster parent siya. <laughs> hindi siya uh, hindi siya yung ama talaga sa laman ng Panginoong Yesus dahil hindi nagmula sa kanya yung seed para maging tao ang Panginoong Jesus. Kailangan po nating maunawaan po yun. Pero tinawag niya nga, ang bayan ng Israel na kung saan, ito yung bansang pinili niya, ito yung bansa na kung saan dapat siya ay tatanggapin, siya po ay binitray. Okay? So, mga, para mga traidor po itong mga tao po na ito. Ano, dahil dapat tinanggap nilang Panginoon, hindi po nila ginawa po yun. So, tatalatang ito na nasa Book of Acts, Si Saulo, bago nabigyan po yung word na yan, bago nabigyan ng bagong pangalan, okay, si Pablo, ay isa sa responsable sa pagkamatay ni Esteban na mayroong saksi ng banal na spirito. Ibig sabihin lang noon, hindi sabihin na may saksi si Esteban ng banal na spirito. Si Esteban ay nagsasalita sa kapangyarihan at sa kaalaman na nagmumula sa banal na spirito. At ito po yung matatagpan sa Acts 7.58 sa kasunod na talata doon kanina. And cast him out of the city and stoned him. And the witness lay down their clothes at the young man's feet whose name was, anong pangalan? Saul. Bago po naging Pablo si Pablo, siya po si Saulo. Ano po? His name was Saul. And they stoned Stephen, calling upon God and saying, Lord Jesus, receive my spirit. And he kneeled down and cried with a loud voice, Lord, lay not this sin to their charge. And when he had said this, he fell asleep. Sa puntong ito, si Saulo ay nalapastangan ang saksi ng banal na spirito. Maliwanag po dito sa talatang ating binasa na si Esteban, from chapter 7, buong chapter 7 po doon, meron siyang mahabang istorya, mahabang kasaysayan ng bayan ng Israel. At sa dulo ng kanyang kasaysayan ay pinakita niya sa kanila na kung paanong perfecto at eksakto ang Panginoong Yesus ang inihintay nila, the just one. Ngunit imbis na tanggapin po nila ito, mas lalo silang nairita nung sinabi ni Esteban na nakita niya ang Panginoong Isus ay nakatayo sa kanang kamay ng Ama na nasa langit. At dahil po doon, siya po ay uh, hinitak nila, ano po, papalabas ng siyudad ng Jerusalem at doon po siya pinagbabato. Opo, ganun po ang ginagawa sa Bible kapag ang isang tao ay nakakumit ng kasalanan, no? blasphemy, ngunit si Esteban ay hindi nakagawa ng ganong bagay. Hindi naman siya na, namusong eh. Okay? So, hindi siya ganon. Ngunit, dahil alam natin ang na mga fariseyo na ito, okay, mas ang intensyon nila ay panatalihin yung kapangyarihan sa kanilang mga sarili, ayaw po nila yung katwira na nagbumula sa Panginoon. Alam po natin mula sa mga talata pong ito na sila po ay talagang uh, nasaktan at naapektuhan ng mga sinasabi niya. At imbes na sila ay magsisi ang ginawa nila, hinitak nila palabas itong tao na to si Esteban, palabas sa syudad at pinagbabato hanggang mamatay. At nandoon nga po sa verse number 58, may kita natin, Saul. Si Saulo po ay nandoon sa pagkakataon po na iyon na si Esteban ay binabato nila. Ano po sa kanya iniwan din yung mga damit nitong mga ano yung pamumusong sa banal na spirito? Matthew 12:31 wherefore I say unto you all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men but the blasphemy against the holy ghost shall not be forgiven unto men. Maliwanag po ba verse? Ang sabi, lahat ng uri ng kasalanan at pamumusong ay mapapatawad sa tao, ngunit ang pamumusong laban sa banal na spirito ay hindi mapapatawad. At hindi mapapatawad sa so verse 32. And whosoever speaketh the word against the Son of Man, it shall be what? Forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Ghost, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world, Tukam, Maliwanag po ba? Ibig sabihin, kapag ang isang tao sa panahon na, na na sinasabi ni, na, na sinusulat ni Mateo, ay nakapag, nakagawa ng kasalanan na tawag ay pamumusong laban sa banal na spirito, hindi na siya mapapatawad mula sa mundong yon hanggang sa darating pang mundo. Kaya naman, si Saulo ay nasa ilalim na nang nagbabadyang pagbubuhos ng puot ng Diyos sa mundong ito. Ating masdan ng mensahe ni Apostle Pedro. So, ilagay lang natin sa ating isipan na si Pablo ay posible at mabigat ang ebidensya na siya sa kanyang sarili ay naka, nakapamusong sa banal na spirito. Ngayon, Acts But this is that which was spoken by the prophet Joel. So, nung si Pedro ay nangangaral, okay, sa Book of Acts, chapter number 2, sabi niya, yung nangyayaring ito sa atin, mga kapatid, ito na yun, which was spoken by the prophet Joel. Verse 19, And I will shew wonders in heaven above and signs in the earth beneath, blood and fire and vapor of smoke, verse 20, the sun, shall be turned into darkness and the moon into blood before the great and notable day of the Lord come. Nabasa po ba natin kung ano nangyari dito? Ang araw ay magiging kadiliman. Saan kumukuha ng liwanag ang buwan? Sa araw. Ngayon, kung maging ang araw ay didilim, ano mangyari? Didilim din ang buwan? madilim ang sanlibutan. At ito yung araw na hinihintay din ng mga propeta na darating bago ang Panginoong Yesus ay muling babalik at ang kaharian ay nandirito sa sanlibutan na siya ay maghahari magpakailanman. Okay? Ang punto po natin, ito yung nag-aabang kay Saulo. Ito ang naghihintay kay Saulo, ang pagpaslang kay Esteban ay saksi ng pagtanggi niya sa Panginoong Yesus. Walang ibang pupuntahan si Saulo kundi ang lawa ng apoy. Wala siyang ibang you know, destination. Wala siyang ibang kapupuntahan kundi ang lawa ng apoy. Bakit? Dahil sa kanyang nagawa. Pero mga kapatid, mabait ang Diyos, gayon pa man, imbes na saluhin ni Pablo ang nagniningas na poot ng Diyos, ay natabunan siya ng masaganat nag-uumapaw na biyaya ng Panginoon siya ay kinatagpo ng nabuhay na magulit, maluwal ating Panginoong Yesus sa daan patungong Damasco. At may kita po natin dito, ito yung mapa sa Israel at mapapansin po natin dyan nasaan yung Damasco. Ayun, <laughs> nandoon sa itaas. At kung mapapansin nyo, nandito po sa baba ang Jerusalem, Judea. So nandoon, nandoon po sa itaas ang Damascus. Yung papunta siya doon, mayroon pong nangyari, may kaganapan na kung saan, ito yung isa sa mga turning point din sa Biblia na kapag naunawaan natin kung anong nangyari po dito, ay maunawaan mo na may bagong ginagawa ang Diyos at yun po yung umiiral sa panahon na ito at hindi ang propesya. Acts chapter 9 verse 1. And Saul, yet breathing out threatenings and slaughter against the disciples of the Lord, went unto the high priest. So nakilala natin si Saulo, hindi po ba? Siya ay deboto sa Hudaismo. At dahil po dito, nilalabanan niya ang, ang mga disipulo ng Panginoon. So ang ginagawa sa Acts chapter 9, he's breathing out threatenings and slaughter. So gusto niya talaga mamatay itong mga sumusunod sa Panginoong Yesus. Okay? Verse 2, And he desired of him letters to Damascus, to the synagogues, that if he found any of the way, whether they were men or women, he might bring them bound in unto Jerusalem. And as he journeyed, he came near Damascus, and suddenly there shined right about him a light from heaven. And he fell to the earth and heard a voice saying unto him, Soul, soul, why persecutest thou me? Naalala niyo yung mapa kanina? Okay, yung mapa kanina po, papunta si Saulo sa Damasco. Sabi, galing ng Jerusalem, papunta siya ng Damasco. Mga kapatid, nung papunta siya at malapit na siya, pin mo kung tayo, di ba, masla kung halimbawa may hinihintay ka na araw na pinakahihintay mo sa buong taon, hindi ba't kapag mas papalapit yung araw, mas excited ka na sa araw na yun? Kasi mas malapit na eh. isang linggo na lang at yung araw na na yun. kaarawan mo, okay, anibersaryo nyo, di ba? inihintay mo. Si, may, may, naghihintay ba ba anniversary nila? okay. <laughs> Ang punto, pag excited po yung mga tao kapag may, may panahon o may araw na hinihintay po sila. Ano po? At ako naniniwala, si Saulo, excited na siyang manghuli. Bakit? Malapit na siya sa destination niya. Anong destinasyon niya? Damascus. At nasaan na siya? Road to Damascus. Malapit na niya, nasa daan na siya patungong Damascus. Ngunit, imbis na maisakotuparan niya, yung ninanais niya na manghuli at kumitil ng mga tao na kusan naniniwala sa Panginoong Yesus, ano pong nangyari? May liwanag. Okay, verse 3. Shine round about him a light from heaven, and he fell to the earth. Isipin mo, tanghaling tapat, biglang may mas maliwanag sa araw na nakita ka siguro mag, magsisisigaw ka din. Pero si Saulo, ano nangyari? Natumba siya. He fell to the earth at may narinig siyang boses. Ay, nakulangit na ito, mga kapatid. Okay. Ikaw ay tanghaling tapat, okay? maliwanag ang araw, tapos biglang lumiwanag na mas maliwanag sa araw, tumumba ka at may narinig kang boses. Kapag may narinig po kayong boses, lumayo po kayo sa akin. Ayoko marinig. Okay. But ang punto po natin, may narinig po siyang boses at ito po'y lehitimong galing sa langit at galing may kita natin kung sino. Sabi dito, Soul, soul, why persecute you me? Saulo, Saulo, bakit mo ako pinag? Uusig, verse 5. And he said, Who art thou, Lord? Isipin mo, may liwanag, tumumba siya, tinanong niya, sino ka, Panginoon? Doon na nakita, o oh, may kita din natin dito, yung pag-amin ni Saulo na kahit siya ay may kinakatakutan. Si mo, tinawag niya na Panginoon, bigla kasi siya tumumbat, may narinig siyang boses, ang inisip niya, Panginoon yon. Ang inisip niya, ang Diyos yun. Tama naman siya. And he, and he said, Word thou Lord. And the Lord said, I am Jesus, whom thou persecutest. It is hard for thee to kick against the priest. Sasabi niya, ako si Jesus na iyong pinag usik Yung pinaka nilalabanan niya, yung kinokontra niya, at gagawin niya ang lahat para pabagsakin ang lahat ng mga sumusunod sa sinasabi ng Panginoong Yesus, ngayon, harapan, naririnig niya ang boses ng Panginoong Yesus. At narinig niya anong sinabi? Ako yung Panginoon. Kasi tinanong ni Saulo, Who art thou, Lord? Ang sagot ng Panginoon Jesus, I am Jesus. I am Jesus. Kalaban niya, kinokontra niya, ayaw niya ngayon ginagawa nila, tapos bigla niya malalaman na yun pala ang tunay na Panginoon. Anong naging resulta nito sa kanya? And he trembling and astonished said, kahit kung ako si Saulo, manginginig din ako. Bakit? kinokontra mo at nilalabanan mo, bigla kang kakausapin? May parang, barang kang na-corner sa gilid, ano? Ako ba, ako, ba yung, ano mo? Ako ba yung sinasabi mong siga dito sa lugar na to? Mag matatakot ka. So, si Saulo, ano nangyari sa kanya? He trembling and astonished. Siya nagulat din. Okay? At kinabahan siya. Trembling and astonished. Said, Lord. Pero ito yung maganda kay Saulo. Dahil siya'y deboto sa judaismo at alam ko na niniwala siya kay Lord Jehovah, and Jehovah is the name of God. Pangalan po ng Diyos yun, tayong matatakot sa mga saksi. Ano po, dahil tayo ang tunay na saksi kung tayo ay sinasabi natin ang Ebanghelyo ni Kristo. Ano po, pangalan po ng Diyos yun, At kilala niya si Jehovah God na itong Panginoon na ito, Okay, ang sinusunod niya. Ito talaga sinusunod niya. Pero nabulag siya sa batas, nabulag siya sa tradisyon ng mga pariseyo. At dahil po dito, verse 6, may kita naman natin yung kanyang sinceridad. Kung paano na kahit pa, ano, kahit pa kinokontra niya itong si Jesus, kung sino man siya, at nakilala nang ito yung Panginoon, anong sinabi niya, Lord, anong papagawa mo sa akin? What will thou have me to do? Pwede namang sa pagkakataon na yon, dahil sa mga nagawa niyang karumaldumal na mga gawain at mga bagay na kung saan threatenings nga in slaughter ang gusto niya mangyari. Yung mga bagay na gagawin niya na yon, imbis na magawa niya yon, ngayon ay nakita niya, harapan ang Panginoong Yesus, kausap niya. At tinanong niya, Lord, what will thou have me to do? Anong gusto mong gagawin ko po, Panginoon? And the Lord said unto him, Arise and go into the city, and it shall be told thee what thou must do. And the man which journeyed with him stood speechless, hearing a voice, but seeing no man. And Saul arose from the earth. And when his eyes were opened, he saw no man, but they led him by the hand and brought him to Damascus. So, so Acts 26. O, pakinggan po natin. Acts 9 po ito nangyari. Ano po? Sa book of Acts 9, nangyari ang bagay nito. Sa Acts 26, ni-recall niya, isabing binalikan niya yung nangyari at siya naman na nagkikwento. Anong nangyari, sa ulo sa, sa pagkakataon na yun? Whereupon, as I went to Damascus, Acts 26.12, with authority and commission from the chief priest, at midday, O King, I saw in the way a light from heaven. Above the brightness of the sun. Doon ko nakuha yung sinabi ko kanina na mas maliwanag pa sa araw. ano po Above the brightness of the sun, at ako naniniwala, kung harapan ka, titingin ka sa mas maliwanag sa araw, bulag ka talaga eh. <laughs> Sino pong nasubok na dito, tumitig sa araw, nagtitigan kayo ng araw, isang minuto lang. Diba? <laughs> Pwede nakapikit, pero yung nakadilat, parang hindi mo kakayanin. <laughs> so, mabubulag ka. So, above the brightness of the sun, yung nakita po ni Saulo. Okay, shining round right about me and them which journeyed with me. Verse 14. And when we were all fallen to the earth, I heard a voice speaking unto me and saying in the Hebrew tongue, kaya naman ang Diyos, kapag nakikipag-usap po siya, sa, lahat po ito ano, sa Bible, kapag nakikipag-usap po ang Diyos, sa Hebrew tongue. Kahit sa si Old Testament, sa Hebrew tongue. Kaya ako may magsasabi, sa panaginip, nakausap ako ng Diyos. Anong language niya? English. Ay, nako hindi yan yung Diyos. Because kapag nakipag-usap ang Diyos, Hebrew. Nakuha okay, niyo po. Ano Hebrew? But, parang ano lang, parang sarcastic lang yung, yung, yung punto kasi sa ngayon, sa panahon ngayon, hindi po na ipag-usap ang Diyos. Tro, you know? O the boy boys, napakinig mo sa panaginip, nandito na po yung kompleto kanyang salita. Ito lang po yung ating kailangan sapat sa panahon po na ito. Hindi mo kailangan marinig ang Diyos mula sa pinakamataas na langit. At saka, magtatayo ko ng reliyon. Ba bakit? Bakit? Narinig ko ang Diyos. Tinatawag niya ako. At sabi niya, Felix, magtayo ka ng iglesia ni Kristo. At nagtayo naman siya. <laughs> so, so, hindi po ganoon ang, ang layunin at hindi po ganun ang ginagawa ng Diyos sa panahon pong ito. Kapag kayo may narinig na ganong boses, layuan niyo rin ako. Ayoko marinig. ba diba? Nakakatakot ka. <laughs> okay, so verse 15. And I said, Word thou, Lord? So, inulit niya lang yung nangyari. And he said, I am Jesus whom thou persecutest. Okay, verse 16, But rise and stand upon thy feet, for I have appeared unto thee for this purpose, to make thee a minister. So yung pagkakataon na yun sa Acts 9, yung, yung mga detalye hindi pa binigay. Pero dito sa Acts 26, mayroong mga karagdagang impormasyon na ibinigay po sa atin si Apostle Paul. Sabi, rise, stand up on thy feet, for I have appeared unto thee for this purpose, o ito'y layunin kung bakit ikaw kinatagpo ko, Saulo, to make thee a what? Minister and a witness both of these things which thou hast seen and of those things in the which I will appear unto thee. Verse 17, delivering thee from the people and from the Gentiles unto whom now I send thee to open their eyes and to turn them from darkness to light and from the power of Satan unto God that they may receive forgiveness of sins and inheritance among them which are sanctified by faith that is in me. Ang punto mga kapatid from Acts chapter 9, alam na ni Saulo kung saan siya ipapadala ng Panginoon. Nakita niyo po? Sabi sa verse 6, uh, 17, Gentiles unto whom now I send thee. So mula Acts chapter 9, alam na ni Apostle Paul, alam na ni Saulo kung ano ang ipapagawa sa kanya ng Diyos. Ngunit, yung mga impormasyon na mababasa natin sa kanyang mga sulat, sa kanyang mga liham, sa Ephesians, sa Galatians, sa Corinthians, yung mga bagay na yon ay posible na nalaman niya lang kasunod pa ng Acts 9. Hindi lahat nalaman niya sa Acts chapter 9. Meron pang instance na nagpunta siya sa Arabia ng tatlong taon para mag doon, I believe, tinuruan siya ng Panginoong Yesus ng mystery at yung mga bagay po na yun. Parang punto, from Acts chapter 9, alam niya na na siya ay ipapadala nga sa mga hintil. Para buksan yung kanilang mga mata at para iikot sila, i turn them from where? Mula sa kadiliman tungo sa liwanag. Okay. Mula noon, si Saulo na nilalabanan ang kalooban ng Diyos ay, gayo, ay ngayon ginawang apostol. Na siyang magdadala ng mensaheng mula rin sa puntong iyon ay itinago ng Diyos sa kanyang sarili at kay Pablo nga ito binigay upang ipangaral sa ating mga hintil. Ito'y mabasa sa Ephesians 3:9. Ano nakalagay po dito? To make what all men see what is the fellowship of the mystery which from the beginning of the world hath been hidden God. Ito yung verse na nakalagay dito. Created all things by Jesus Christ ang mensahe na ipapangaral ni Apostol Pablo ay mensahe po, mga kapatid, na itinago ng Diyos sa kanyang sarili, hindi po sa lumang tipan. Hindi mo po mababasa ang mystery sa lumang tipan. Hindi mo po mababasa yung body of Christ sa lumang tipan dahil wala po doon yun. Ang, ang mystery, ang katawan ni Kristo ay tinago niya sa kanyang sarili. Maliwanag po ba? Head in God. Hindi hid in parables, hindi hid in the Old Testament, hindi hid in the Hebrew epistles, hid in God. Bakit ba hindi na lang natin paniwalaan ang salita ng Diyos at tanggapin na tinago ng Diyos ang mensaheng ito sa kanya pong sarili? At walang ibang nakakaalam kahit si Gabriel, kahit si Michael, kahit si Lucifer. Sino yung mga yon Yung mga matataas na anghel sa langit, hindi nila alam ang bagay na ito. At sino ang unang pinag-alaman? Sinong unang sinabihan ng Diyos? Kanino una binigay ng Diyos ang bagay nito? Walang iba kundi yung tao na kinagtagpo ng Diyos sa road to Damascus. The Apostle Paul. Alright. Okay. So, okay, next question. Nasagot natin. No? Oh, nakilala nyo na ba kung sino yung nagsulat ng Book of Romans? So, he is Apostle Paul. So nakita natin yung past niya kung sino siya dati, ano yung kanyang ginawa, ano yung layunin niya bago siya kinatagpo Diyos at yun na nga, siya ay kinatagpo Diyos sa Acts chapter 9 and from then on, he became the apostle to the Gentiles. He became a minister of the gospel of the grace of God. Next question, kailan na isulat ang libro na ito, na Book of Romans, sa Book of Acts? Bakit mahalaga na maintindi natin kung kailan na isulat sa Book of Acts? At hindi ay, hindi. Naisulat yan. Ayon sa Biblia ko, 60 AD. <laughs> hindi. Sa ibang mga Biblia, okay, ay mayroong nakalagay na pecha kung kailan naisulat ang isang libro. Kung may ganun po yung Biblia nyo, medyo mapalad po kayo. <laughs> hindi. Ngunit ang mga tao ay may mga espekulasyon lamang. Okay? Mga ito. Yung, yung mga date. Okay? Nakalagay sa Bible. Sa akin ba meron? Yeah, meron po sa akin. Sa Romans, nakalagay po sa taas 60 AD. Kahit sa Scofield Reference Bible, 60 AD. Kung may ganyan yung Bible nyo po, yun po ay espekulasyon lamang at hindi maaring tanggapin bilang eksakto. Mas makatutulong kung ating mahanap mula sa mga talatang mayroon tayo sa ating King James Bible ang panahon kung kailan naisulat ni Pablo ang Book of Romans sa Book of Acts, sa Acts period. Sa mga susunod na katanungan ay mabibigyan din natin ang kalaga ng Book of Acts sa pag-aaral po na ito. So, simulan natin. Kailan, kailan ba na, na, isulat yung Book of, yung Book of Romans? Okay. Romans 1.10 Making request If by any means now at length I might have a prosperous journey by the will of God to come unto you. Ito po yung dinatawag na internal evidence. Okay? Ano ibig sabihin nun? Na mula mismo sa libro, sa sulat na isinulat ni Apostle Pablo, ay eh, may kita natin, magkakaroon tayo ng mga clue kung kailan niya ito posible at pwede nating ma-pinpoint kung meron tayong enough evidence kung kailan niya nga naisulat ito sa book of Acts. Okay, mga kapatid? So sabi sa Romans 110, to come unto you. So, mula dun sa verse na yun, anong may kita natin? Sa talatang ito, okay, mula sa talatang yon ay dapat nating malamang hindi pa nakararating sa Roma si Pablo sa oras ng pagkasulat nito. Ibig sabihin, hindi maaaring naisulat ni Pablo ang librong ito pagkatapos o noong Acts 28 sapagkat sa kapitulong ito si Pablo ay nasa Roma na. Okay po. Sa Acts 28.16, may kita nyo doon na dumating na si Paul sa Rome. Ibig sabihin, hindi pwedeng naisulat niya doon yun. Sa Acts 28. Bakit? Ayon sa eternal evidence natin sa Romans 1.10, hindi pa siya nakakarating doon. Ano nakalagay? To come unto you. There is an intent. Meron siyang gustong gawin. Anong gustong gawin ni Pablo? Makarating sa Rome. Ibig sabihin, kung nasa Rome na siya, ibig sabihin, hindi niya doon isinulat yon bago siya nakarating doon, doon niya sinulat. Okay po, so yun yung pinaka-basic muna nating ma makukuha po sa bagay na yun, na naisulat ito, hindi sa Acts 28, at hindi pagkatapos ng Acts 28. So meron na tayong boundary ngayon. Acts 28, hindi niya doon sinulat. Yun, alright. At ding nalaman na si Pablo ay kinatagpo ng Panginoong Yesus, at doon nagsimula ang pagsugo sa kanya tungo sa mga hintin. Sa makatawid, ang mga panahon sa gitna ng Kapitulo Siyam at 28 ay panahon kung kailan na isulat ang Book of Romans. So meron na naman tayong boundary. Kailan kinatagpo si Apostle Paul? Acts chapter 9. Kailan siya nakarating ng Rome? Acts chapter 28. Ibig sabihin, from Acts 9 to Acts 28, yung time frame na ito, dito niya na isulat ang Book of Romans. Make sense? Amen. Use our mind today. Okay. So, ang ang punto natin, kung hindi pa siya naliligtas, at least, pagdating ng book ng ng Acts 9, ibig sabihin, hindi niya pwedeng naisulat to from Acts 1 to 8. Yun lang ang gusto nating ipunto po doon. So, from Acts 9 to Acts 28, that is the time frame, that is the possible time frame kung kailan niya po naisulat ang book of Romans. Ngayon, may dadagdag tayo. Okay? Kailan na isulat ang libro at nasaan ang manunulat nung naisulat niya ang libro? Kasi makatutulong ito kung meron tayong ebidensya kung saan niya naisulat. Then pwede nating hanapin sa Book of Acts kung nasaan si Pablo sa lugar na 'yon nung panahon na 'yon at doon malalaman natin kung kailan niya nga naisulat itong libro puna ito. Sa so, Romans 16:1 may sinabi, "I commend unto you Phoebe, our sister, which is a servant of the church which is at Kenkria. So meron mo tayong lugar ang tawag ay pwedeng Saint Senkria. Ikaw ang mga tinatawag dito. Senkria. Okay? May lugar na tawag Senkria at pinangalanan ni Paul na si Phoebe ay sister. Anong gagawin ni Phoebe? Bakit siya nabanggit? Kasi siya po yung magdadala ng sulat. That ye receive her in the Lord as become it saints and that ye assist her in whatsoever business she had need of you for she had been a succor of many and of myself also. So first evidence, yung magdadala ng sulat patungo sa Rome, kasi idadala po yung sulat patungo sa Rome eh. Ang ang ebidensya natin, mayroon tayong kapatid, sister, ang pangalan niya ay Phoebe. At si Phoebe ay nandoon sa church, siya ay, siya ay mag uh, ginagamit ng Panginoon sa lugar ng Sencria. Okay, may kita natin mamaya kung nasaan yung Senkria. Verse 23, Gaius, mine host, and of the whole church, saluted you. Erastus, the chamberlain of the city, saluted you. And Quartus, a brother. Now, meron diyang nakalagay, anong sabi? Erastus, a chamberlain of the city. Ibig sabihin, it is a specific city. So, may ebidensya na tayo ngayon. Sinusulat ni Pablo ito, sa city, sa isang city, sa isang syudad. Ngayon, Phoebe and Erastus, saan kaya silang lugar nandoon? Alright. So ito po yung mapa, isa sa mapa po ng uh, Asia Minor. Okay? Nasaan yung Sencria? Ayun. Kaya kita nyo? Anong katabi ng Sencria? Corinth. Oh, okay, nakita nyo. So, yung Sencrea, kapitbahay niya lang, si Corinth. At pareha silang city. At ang Corinth at ang Sencrea ay parte na mas malaking bansang Greece. Okay, na okay, po. So, ang idea ganito. Ano po? Halimbawa, tayo, ah, nandito tayo sa Pilipinas. Pupunta ako ng Amerika. Pupunta ako ng New York. Okay? Ibig sabihin ba noon, contradiction? Hindi. Kasi yung New York nasa Amerika. Nakuha niyo po. Oh, ang punto, yung Corinth sa Kasenkria ay parte ng Greece. Ah, ano nakuha niyo idea. Alright. So, ang Greece, nakapaloob sa kanya ang Corinth parang New York sa Amerika. Hindi, hindi ibig sabihin, pumunta ako ng New York. Hindi ka pupunta ng Amerika kasi nasa Amerika ang New York. So, so yung Corinth and Senecria is part of Greece. Ay parte po ng Greece. O bakit? Bakit mahalaga na maunawaan natin parin siya ng Greece? Kasi mamaya, may babasahin yung verse na magpapatunay sa mga sinasabi natin dito. Alright, so 2 Timothy 4.20, ito nakalagay. Erastus, naalala niyo siya? He is that chamberlain of the city. Anong sabi ni Paul? Erastus abode at, oops, meron ng lugar. Si Erastus ay naninirahan sa Corinth. Ay, kaya pala. Ha? Kaya pala si Phoebe ang magdadala ng sulat, Sencria, kasi si Erastus din ay nakatira sa Corinth. Siguro may clue na tayo kung nasaan si Pablo nung sinulat niya po ang Book of Romans. Sorry, uh, mula sa ebidensyang ito, mas lalo nating maituturo kung kailan nga naisulat ang Book of Romans. Dalawang beses lamang nanatili si Pablo sa Korinto. Okay, so, yun yung clue. Nasaan si Pablo nung sinusulat niya yung Book of Romans? Corinth. Korinto po. Okay. Dalawang beses na siya nagpunta po doon. Una, ay sa Kapitulo 18 ng, ng Acts. At pangalawa, sa Kapitulo 20. So ngayon, may tayo. Okay? na yung pagkasulat ng Romans, nasa dalawang chapter na lang na ito. Nakita niyo po kanina, kanina 9 to 28, nandoon. Ngayon, pinapa, ninanarrow daw natin. So, may kita na natin kung nasaan. So, dalawa na lang ang pagpipilian natin ngayon. Kasi dalawang beses lang nagpunta si Paul sa Corinth. Acts chapter 18 and Acts chapter 20. Alright. Ngayon, Romans 15.19 ay mayroon tayong another evidence through mighty signs and wonders by the power of the Spirit of God so that from Jerusalem and round about in unto what? Illyricum. Oh, meron na naman tayong lugar na kailangan hanapin sa mapa. So ito yung lugar ng Illyricum. Na sinabi na Apostle Pablo, I have fully preached the gospel of Christ. Sa makatuwid, noong naisulat ni Pablo, ang Book of Romans ay naipangaral na niyang maigi ang Ebanghelyo palibot sa Illyricum. Yun ang sinasabi niya. Kasi from, sabi niya, Romans 15.19, kung pagbabas na natin yung talata pong ito, sinabi niya doon that I have fully preached the gospel sa Paul, roundabout, Illyricum. Ibig sabihin yung punto na ito, yung pagkasulat niya ng Book of Romans, natapos niya ng libutin yon. Make sense? Tama po ba? It is roundabout, hindi sa Illyricum, roundabout palibot lang ng Illyricum. At malalaman natin, ano yung palibot ng Illyricum? Saan ba yun? All right, so another map. We'll see in the map, nasaan yung Illyricum? Nandun. Nandun sa itaas. At ano ang palibot ng Illyricum? Macedonia. Okay? So, familiar ba yung word na Macedonia sa Bible? Yes, pamilyar ang word na Macedonia. At makailang ulit na din doon si Apostle Paul. Pero ang tanong natin dito, kailan niya maiging na at, at nangaral siya doon ng, that, masasabi natin that he fully preached the gospel of Alright, so nandun yung Corinth, naalala nyo? Corinth, katabi sa Nekria, sa taas ay Illyricum, sa gilid ay Macedonia. Kung tinatanong nyo nasaan ang Ephesus, ito ang Ephesus, nandun ang Jerusalem. Alright, so yun yung basic geography. At maring on the process, sooner or later, we will also study the book of Acts, at yun, puro mapa. <laughs> puro mapa yun, at may kita natin kung paanong nag-work yung mga bagay na yun sa book of Acts. Alright. Sa, yun yung verse natin kanina, Romans 15:19, 19. Alright, tama? Round about unto Illyricum. Manapay, <clears throat> Manapay, kailan huling nagpunta si Apostle Pablo sa Macedonia? Palibot sa Illyricum, na magiging katulad ng sinabi niya sa Romans 15:19. 19. So yun yung evidence natin. That I have fully preached the gospel of Christ. So yun yung ating alam ngayon. So sinulat niya yung book of Romans that I have fully preached the gospel of Christ. Meron bang talata sa book of Acts na may kita natin na nang galing siya sa Macedonia at nagturo siya doon pagkatapos nagpunta siya ng Corinth. At meron po, Acts chapter 20. And after the uproar was ceased, Paul called unto him the disciples and embraced them and departed forth to go to... All right, so it is, you know, narinig niyo na kanina yung word, Macedonia. So galing po siya dito, no, may pinanggalingan siya, tapos gusto niya pumunta sa Macedonia. And when he had gone over those parts and had given them much exhortation, he came into where? Anong alam natin sa Greece? Nandun yung Corinth and San Kaya naman, may kita natin dito, it is identical. Bakit? Sinabi sa verse 15, uh, 19, round about Illyricum. Ang sabi niya sa chapter 20, verse uh, to gun over those parts saan? Sa Macedonia. At anong Macedonia? Yun yung palibot ng Illyricum. Alright, so now, it, it must be conclusive in our mind, alright, mga kapatid, na ang pagkasulat, okay, ay basahin natin ulit, after the says, okay, given the much exhortation, he came into Greece, alright, yung writing of the book of Romans, is Acts 20. Okay? Is Acts chapter 20. Yung last time na si Apostle Paul ay nagpunta po sa Corinth. Right? Okay? Hindi niya nalang sinabi yung Corinth, pero he came into Greece. At ano yung magbibigay na kung saan parang evidence din sa atin na pwede niya nga naisulat sa panahon na yon yung Book of Romans. Kasi sa verse 2, he came to Greece, verse 3, and there abode gaano katagal? Three months. So, sapat na ba yung panahon na yun para magsulat ng Book of Romans? Of course. And when the Jews laid wait for him, as he was about to sail into Syria, he proposed to return through Macedonia. Bumalik din siya ng Macedonia after Acts 20, pero hindi na siya bumalik sa Corinth. Ibig sabihin, kasi may dalawa lang tayong pagkakataon na nangaral at nagpunta si Paul sa Corinth. Acts 18 and Acts 20. At alam natin from the Book of Romans na sinulat ni Pablo ang Book of Romans nasaan siya? Nasa Corinth. Kasama si Erastus. Alright? Kasama si Phoebe. Alright. So verse chapter 20 is the writing kung kailan po na isulat ang Book of Romans. Especially, significantly, three months. Nung panahon na nag-stay siya ng tatlong buwan doon sa Corinth or Greece. All right. So, nasagot po ba yung tanong? Okay, so next question. Paano umuusad? So, ito na yung last question po natin ngayon. Our last question na po ito dahil nakatatlo na tayo. Pinaghalo natin kanina yung kailan na isulat at nasaan yung manunulat nung naisulat ng libro at nasagot po natin he was in Greece he was in Corinth okay most uh, ano evidently at Acts 20 niya po isinulat yung Book of Romans Ngayon, anong kahalagahan nito pa paano ito mabibigyan ng tulong tayo sa pag-aaral natin sa Book of Romans ngayon nalaman natin so sinulat pala ni Paul yung Book of Romans hindi pagkatapos ng Acts 28 hindi ba Acts 1 to 8, kundi Acts chapter 20. Alright. Dahil naituro na natin kung kailan na isulat ang Book of Romans, ito ay magbibigay sa atin ng kabatiran sa kung gaano nakalawak ang pangunawa ni Apostle Pablo sa revelasyon ng misteryo. Bakit? Kasi sa Acts 26.16, hindi po ba naalala natin kanina, may sinabi ang Panginoong Hesus sa kanya, at sa dulo ng talata po na ito sa Acts 26.16 na nakalagay, Those things in the which I will appear unto thee. Ibig sabihin lang po nito mga kapatid, hindi alam ni Pablo lahat agad sa Acts 9. Okay? May panahon pa na kung saan kailangan niyang mal maintindihan, kailangan niyang tumanggap ng pag-aaral sa Panginoong Hesus. Ngayon, sa mga tuwid, progresibo ang pagpapahayag ng bagong impormasyon ng Panginoong Yesus kay Pablo. It is progressive. Hindi po isang bagsakan lang, O oh, Paul, ito na lahat, revelation of the mystery, bag. Hindi ganon. It is progressive. Little by little as the days go by. Okay, so, simula noong Kapitulo Siyam ng Book of Acts, ay makailang beses na kinatagpo ng maluwalhating Panginoon si Pablo. Ito ay para ituro at ipaunawa sa kanya ang misteryo na ikinubli sa lahat ng panahon kahit pa sa mga propeta. At mababasa po natin yan saan? Siyempre, ephesians 3.1 For this cause, I, Paul, the prisoner of Jesus Christ for you, Gentiles. If ye have heard of the dispensation of the grace of God, which is given me, to you, word, Paano niya po natanggap yun? Paano niyang nalaman yung mensahe na ito? Binasa niya ba yung Old Testament? Tapos naunawaan niya na yun pala, nandun pala yung mystery. Paano niya nalaman yun? Sinong nagbigay sa kanya? At paano niyang ipinapangaral? Verse 3, how that by revelation. If it is by revelation, then it, it is not by reading. Okay? Kung nalaman ni Apostle Pablo, ang mystery, revelation na mystery, by revelation, ibig sabihin, ang Panginoong Isus mismo ang nagpahayag sa Kanya. Okay? Ang nagbigay sa Kanya mensahe nito, then we could conclude that it is not found elsewhere aside from Paul. Meaning, walang ibang tao na nagsulat tungkol sa mensahe na ito apart from this man who we know to be the Apostle of the Gentiles. So si Apostle Pablo, siya lamang yung nito, he was given the revelation, at sa atin, he is now dispensing those truth. So maliwanag po ano, ang Panginoong Isus revealed, kanino? Kay Apostle Paul. The Apostle Paul dispense. Okay? Dinispense niya. Kaya nga tawag bro, dispensation of the grace of God. Ano yung Brother, or uh, sir, uh, ang hirap naman ng word na 'yon. Ano ba 'yon? Dispensation. Para nakakalula. Ano? Heresy 'yan. Ang haba kasi eh. Nasa Bible 'yung word. Nabasa nga natin. Nandito po sa verse 2. That word dispensation is a biblical terminology. Amen. So, na matatagpuan natin yung word na ito sa Biblia, if I I'm not mistaken, three times or four times, it is mentioned in the King James Bible. If you have an NIB, RSB, uh, Living Bible, yung mga Bible na ito, wala yung word na yan, pwede may kita nyo dyan, stewardship. <laughs> okay? Or other words aside from the word dispensation. Because those people, yung mga tao na ito, who, NIB, RSB, okay, they cannot handle the word. Okay? Anong gagawin nila kung hindi nila kayang i-handle? They will change it. Papalitan nila, long story short, our King James Bible is the true word of God. Alright? So, ang punto po natin, the word dispensation is given here. So, si Apostle Pablo is dispensing this truth to us. Pero kung sino yung unang nakalam, it is the Apostle Paul. At kapag pinaniwalaan po natin yon, mga kapatid, hindi natin sinasamba yung binigyan ng revelasyon ng Panginoon. Ina-acknowledge lang natin yung authority ng tao na ito na kung saan siya yung pinagkatiwalaan ng mensaheng ito, hindi si San Pedro. Amen. Hindi po si Pedro ang pinagkatiwalaan ng revelation of the mystery. It is the Apostle Paul. Alright. So kung hindi man alam ni Pedro ni yon, kailangan niyang malaman yon through Paul. Alright. Hindi niya, Lord, ipaintindi mo sa akin. Okay. Ma, uh, ganun din. May karoon ng liwanag. Tapos kausapin mo ko, hindi. Once na umalis, kaya, pakinggan niyo pumunta eh. Once na umalis ang Panginoong Yesus sa Book of Acts, nung nag-ascend siya, pumunta niya pabalik sa langit. Nung pumunta na siya doon, hindi na siya, hindi niya na kinausap muli. Alright. Aside from Acts 10, si Peter okay, nung sa, kay Cornelius and and so on. But the point is, hindi na hindi na siya nag-reveal, hindi ni reveal ng Dios ang information ng mystery kay Peter or kahit kay Matthew, kahit sa kanino, kay Apostle Paul lang. All Kailangan natin maintindihan po yun. Verse 4. Whereby when you read, tayo naman ngayon, kasi si Apostle Paul, nalaman niya by revelation. O, tayo naman, paano natin malalaman ngayon? Read. Nakita niyo po? So we must read it. Kailangan natin babasahin. You may understand my knowledge in the mystery of Christ. Which, in other ages, was not made known. Hindi po ba napakaliwanag na noon? Hindi siya ipinalam mula sa ibang mga kapanahunan. As it is now revealed and is only apostle by the Spirit, si Apostle Pablo ay hindi kabilang sa labing dalawang apostol na pinili ng Panginoong Yesus para sa bayang Israel. Siya ay tinawag upang maging apostol ng mga hintil. Hindi po siya kapalit ni Judas. Dahil ang kapalit ni Judas ay si Matias. Okay po, hindi siya part of the 12. He will not sit judging the 12 tribes of Israel. Apostle Paul will be with us in the heavenly places. Bakit? Diba kung siya'y nakakumitman ng blasphemy o pamumusong sa banal na spirito, anong sinabi doon? Hindi mapapatawad sa mundong ito at sa paparating pang mundo. Tama po ba? Nakalagay doon kanina, e nasaan ba si Pablo? In the heavenly places so, he can be forgiven by the grace of God. Bakit? We'll spend there. Kaya nga walang kasalanan ngayon. Pakinggan niyo po mabuti. Walang kahit kano, kabigat, laki, dami na kasalanan ngayon na magpupunta sa isa impyerno. Except you just believe the gospel of the grace of God. Kung hindi mo papaniwalaan yung ibanghelyo ni Kristo kahit gaano ka pa kabait karaming tao na tulungan, nagbibigay pa sa mahirap, di ba, lahat ng mabuting gawa ay gagawin mo diretsyo impyerno ang iyong tungo. Bakit po? Dahil ang Panginoong Yesus, siya ang tagapagligtas at tanging sa Kanya lang ang kaligtasan sa panong ito sa paniniwala sa Kanyang ginawa sa krus ng Kalbari kung paano siya ay namatay sa krus, tinigis niya ang Kanyang dugo, nilibing katlong araw na buhay na magmuli. Hindi sa pamagitan ng buting gawa ng tao, kahit anong sabihin ng mga pare, ministro at pastor, kahit ano pa man yan na nila na gagawin mo para maligtas, hindi po iyon. Dahil kung pwede ka palang gumawa at pwede mo palang panatilihin ang kaligtasan mo, then congratulations, you are the second savior. Amen. Pangalawa ka ng tagapagligtas. At ang kilala ko lang tagapagligtas, walang iba kundi ang Panginoong Jesus. End of story. The end. Alright, so let's continue. <clears throat> Ngunit, ang paglipat ng programa mula sa propesya tungo sa misteryo ay hindi po ganun kadali. Hindi parang yung naligtas si Paul sa Acts 9. Nakita niyo yung Saul's Conversion? Acts 9, cut na agad yung Sir Peter at di patuloy Hindi po ganun kadali. Hindi ganon ka You know, hindi ganun lang kabilis yun. Ito'y dahil dadaan pa sa transisyon ang dalawang programang ito. Kaya nga tinatawag din nila ng Book of Acts is a Book of Transition. Kaya naman kahit si Pablo ay tinawag ng Panginoon sa Acts 9, hindi pa rito naputol ang ministeryo ng labing dalawang apostol. Ang pagkaunawa sa bagay na ito ay kabilang sa mga mahalagang bagay na dapat matutunan ng isang mananampalataya upang tumibay sa pananampalataya at makaya ng hawakan ng mabuti ang Book of Romans. The Book of Romans is for the uh, new Christian, bago ka pa lang, and for the mature. Okay? All tastes, lahat, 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 ng lahat ng Kristiyano ay para sa kanila po ang Book of Romans. At kapag natuto ka ngayon, kapag natapos po natin to for two years, I hope, ang <laughs> pagnatawas natin ito by by those those period, okay? So naka bigyan na tayo ng napakaraming panahon sa pag-aaral nito. Kapag pinag-aralan natin uli, hopefully, meron na naman tayong bagong matututunan. That is God's word. Hindi mo siya ma parang hindi siya balon na pwedeng matuyo. Ito parang karagatan, mga kapatid. Every time magbabasa ka dito, mag-aaral, para ka lang tumatabo. At sasabihin mo, hawak ko na yung karagatan. Ay, hindi, tabo lang yan, bro. <clears throat> wala ka pang ano, wala ka pang bacha dyan, di ba? So, parang ganun lang. So, you know, it is deep, it, it is wide, pero we will just study. We will study, mga kapatid, and when we study, we will learn bakit the Holy Spirit will teach us in these kinds of things. Alright? So dito, may kita natin, no, binigyan na natin ng panibagong time. Di ba? Yung kanila lang, 9, 20, and 28. Sa so chapter 15 ng Acts, may naganap po doon na it seems a council, it seems a confrontation between Paul and the disciples of the Lord, namely Peter, James, and John. So sila po ay nagkatagpo po doon kasi nagkaroon ng problema. Alright, so anong gusto nating ipalabas? <laughs> Mula Kapitulo 1, tungo 15, ay malimit na mababanggit si Pedro. Palagi, paulit. Okay? Ito ay dahil sa unang bahagi ito ay predominante ang propesiya. Ibig sabihin, ang mga ipinapangaral nila Pedro kasama ni Silawan Juan at Santiago ay pawang mga bagay na kabilang sa lumantipan. Evidence, Acts 3.21 Whom the heaven must receive until the times of restitution of all things which God hath spoken kailan sinabi ng George by the mouth of all his holy prophets since when the world oh so nakakuha na tayo na idea po ano consistent ang ipinapangaral ng 12 disciples sa ipinapangaral ng mga prophets that is why it is rightfully named prophecy okay prophecy na nakuha po natin bakit consistent itong labing dalawang apostol sa mga events na magaganap na pinrafisay inihula na mangyayari sa hinaharap. At nung si Pedro ay nangangaral, minsan pa nga niyang nasabi, kagaya na nabasa po natin kanina, ito na yung sinasabi ni Joel. Sino si Joel? Propeta yon. Nakuha niyo po. Ang gusto lang nating ipunto, it is consistent. Yung mensahe ng 12 disciples is consistent with the Old Testament. All Alright. So, knowing that, nagdagdag na naman tayo ng madaming mga linya dyan, Acts 2 to 6, Peter's last day's messages. May kita natin doon yung ilang beses siyang nagturo, ilang beses siyang nagpreach. Acts 7, Stephen's message to Israel. Acts 10, Cornelius. Dito po sa Acts chapter 10, it, isa ito sa pinaka-tricky at isa sa pinaka pinag ng madaming katulad kong dispensationalist. Dahil sinasabi nila na si Cornelius daw ay naligtas by the gospel of the grace of God. My question is, itong tanong ko sa mga nagsasabi ng ganon, sinong nagturo kay Peter ng gospel of the grace of God? Yamang sa Acts 15 pa lang sila nagtagpo-tagpo at sinabi ni Paul sa Galatians 2 that he communicated unto them the gospel which I preach unto you. Meaning, ano yung pinapangaral ni Peter sa Acts 10? Gospel of the Kingdom. helo. So kung ngayon lang natin narinig na may ibang helo sa Biblia, then wake up. It's time to wake up. There is different Gospels in the Scripture. There are different churches in the Scripture. So there are different messages. So merong mga iba't ibang mensahe. At si Peter, consistent. He is obeying the Great Commission of Matthew 28 and Mark 16. That is the Gospel of the kingdom. So, anong ipapangaral niya kay Cornelius? Gospel of the grace of God or gospel of the kingdom? I will tell you, it is gospel of the kingdom. And Cornelius is one of the first fruits of the Gentiles. Bakit? Kasi pag, pag tayo kinuha na ng Panginoon, rapture, so papasok na muli yung programa ng prophecy, tribulation period, so on, di ba may mga maliligtas din na Gentiles? Alright? At pag-aaralan natin din yan sa Romans 11, the broken, you know, wild olive tree, the olive tree, and the, you know, yung tunay na olive tree babalik, yun po yun. Tungkol po doon yung, yung bagay po na yan. Alright. Isa sa mga bagay na dapat nating matutunan, malapit na po ito, I promise you, ay may, ang paghawak sa signs, wonders, and miracles. Ito ay kasama sa Great Commission na ibinigay sa labing dalawang apostol, the Jewish Church, of Matthew 16:18 at hindi sa body of Christ. Ano nakalagay sa Mark 16:15? Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Pero anong kasama ng gospel sa verse 17? And this sign shall follow them that what? Believe in my name shall they cast out devils and they shall speak with no tongue. that is why our friends the pentecostal friends all right sila ay naniniwala for the great commission at dahil po doon verse 17 they believe that the signs will follow them that's why in their services if you haven't attend yet don't do <laughs> bakit bigla na lang may mga natutumba bigla na lang may mga nanginginig sa lapag at hindi po ako nagbibiro nangyayari po iyon sa gitna ng service bigla kakanta na lang sila, di ba, mga, mga kanta, mga, ano mga sikat ngayon, yung mga oceans where feet may fall, yung mga, mga, ganyan, yung mga hill song, no? Kakanta sila ng mga ganyan, at sa kalikitaan ng service, bigang, may may magagano'n na lang. Meron nang may mag-speak in tongues, na yun nga yung sinasabi sa verse 17, I speak with no tongues. At dahil naniniwala din sila na may ibig sabihin yun, meron din silang gift of interpretation. So pagkatapos magsalita, kagamit ng kaguluhan na ito, meron magsasalita, I believe na sinasabi sa atin ng Panginoon, mga kapatid, na mahal-mahal tayo niya, na may darating ganon. So, may give up interpretation, may give up no tongues, and so on, because they believe that Mark 16 is for the church today. I beg your pardon, it is not for me. It is for those people who are in that day, kung sino yung mga nakikinig sa kanila, and that is undoubtedly the 12 apostles, not Apostle Paul, not me, not you. Okay? Hindi tayo nandoon sa panahon po na iyon. Kaya naman, so, nalaman natin that science, wonders, miracles is not for us. Ngayon, marami nalilito kung papaano maging si Apostle Pablo, hindi naman para sa atin, isinugo sa mga intil ay nagpamalas din ng science. So, yun naman itatanong sa atin. Oh, okay, si Pablo, may science pa May science, wonder, miracles sa Book of Acts. Ang mabilis sa sagot ay dahil siya rin ay ginabit ng Diyos upang kumbinsihin ang mga Hudyo na maniwala na si Kristo ang Son of God. And that is evident in Romans 9 to 11. May ministry rin si Apostle Paul sa mga Hudyo. Alright. Kaya nga sa 1 Corinthians 1.22, para mapaniwala sila, anong bang hinihingi nila? For the Jews requires a sign. Kaya by God's grace, ba diba bumalik na medyo umayos ng mga panahon, itatas na naman natin ang mga sign sa SM. Bakit? Baka may hudyo. They require a sign. Alright? So, ang punto, the Jews require a sign. Kaya naman, si Apostle Paul, he must exhibit also, kung siya ay legitimate na nagsasalita, na galing sa Diyos, then kailangan mong magpamalas ng signs, wonders, and miracles. Ngunit, sa dulo ng ministeryo ng Apostol Pablo ay hindi niya na naipapamara sa mga bagay nito. Na Bigyan natin ng comparison. On Acts 19.12, So that from his body were brought unto the sick. Si Pablo po ito, ano po? Hindi po ang Panginoong Yesus. Hindi po yung Black Nazarene. Kung saan yung mga panyo nila, handkerchiefs or aprons, no? Dinadala nila kay Apostle Paul at sila'y gumagaling. Abay, napakalupit, ano? So, pwede pa, Black Apostle Paul. Pero ang Black Nazarene, hindi po yun ang yan. <laughs> All right? ang mga punto, and the diseases departed from them and the evil spirits went out from them. Ang ang keyword, diseases departed from them. Isipin mo, nawala yung sakit nila. Nawala kung anumang karamadaman ang meron sila. And that is the Apostle Paul. Meron siyang gift of signs, wonders, miracles on the Acts period. Pero pagkataas ng Acts period, what is the last, anong huling epistle na nasulat ni Paul? Paul. 2 Timothy. At sa 2 Timothy, tignan nyo nangyari. Erastus about at Corinth, but Trophimus have I left at Militum sick. Iniwanan niya si Trophimus, bakit? May sakit. Paul, sa book of Acts, nagpapagaling ka. Bakit sa 2 Timothy, hindi mo pina iniwan mo yung kasama mo kasi may sakit siya? Bakit? After the book of Acts, you know, signs, wonders, miracle miracles ceased. Right? Why? Now it is full pledge na ang Israel give up na ng Diyos, right? At give up in a sense na postponed. Postponed ang programa pero babalik pa din, right? Babalik at babalik ka din. Okay, babalik 'yon dahil 'yun po ay pinangako ng Diyos. Isa pong bagay na dapat nating maunawaan pagdating sa Panginoon, kapag may sinabi siya, gagawin niya 'yon. Pero ang Diyos na ito, na pag may sinabi siya, gagawin niya yon, pwede niya munang huwag gawin yon, pero gagawin niya pa rin. The word is postponement. Alright? So it is just postponed. It will happen. Mangyayari ang mga sinabi sa prophecy, ang araw ay didilim. Alright? Ang mundo ay masisira. That will happen. That is the promise of God and that is His judgment. So wala tayong magagawa doon. Pero we are blessed that we are living in the 21st century. No? Na kung saan sa panahon pong ito, mga kapatid, tayo ay at peace with God. Di ba kayo nagpapasalamat? That this age, kaya kung may mga gera, tao lang ang mga nag-aaway, hindi Diyos ang nagdulot ng mga gera na ito ngayon. Alright? Tao yan. So ngayon, at peace ang Diyos sa mundo. Preacher, bakit may COVID-19? Eh mga, hindi natin lang. Inimbento na lang yan sa mga, you know, ang punto, ang tao ang nagdulot yan, hindi Diyos you know. Bakit may sakit kami? Siguro sa kinakain din natin. Diba? Bakit ang Diyos ba nagbigay sa atin? Di ba? Tayo ang bumibili. Tayo naman ng, di ba? Pupuntang palengke, pupuntang grocery para bumili mga pagkain. The point is, we are at peace with God today. Ngayon. Yeah. Hindi ang Diyos ngayon, hindi niya ibinibilang yung mga trespass ng mga tao sa panahon po ngayon. Right. Tunay na mayroong naganap na pagbabago mula sa mga kasaysayan na sa Book of Acts at mga pagkaganapan pagkatapos ito. Okay? May, may nangyari po doon. May, may mga special na mangyari pagkatapos ng Book of Acts. Pero natigil na sa Acts 28. May purpose kasi ang Diyos sa bagay niyan. yan. Kaya naman, kung mayroong mga materyales sa Book of Romans na hindi para sa atin, ay mas lalo na nating mauunawaan dahil na, alam nating progresibo ang kapahayagan ng katotohanan ng Panginoon. Kailan po sinulat ang Book of Romans? Acts 20. So, alam natin that it is from that time at meron pang signs, wonders, and miracles na umiiral sa panahon pong iyon. Alright, let's pray. namin Diyos, dakila salamat po sa inyong kabutihan, salamat po sa pagkakataon na ito, that we are given the opportunity to listen and understand and study the Word of God. Panginoon, kung meron pa po mga tao di nakakilala sa inyo in the gospel, in the gospel of the grace of God, sa ginawa mo po sa cross ng Calvary, I pray for them that they will be reconciled to you, na, na sila may kilala ka nila bilang tagapagligtas, na walang bagay sa mundong ito na kahit anong works ang makapagliligtas, kundi yung ginawa lamang ng Panginoong Yesus. Salamat, Panginoon, sa mga tao na narito. I appreciate them. I pray for them that they will grow In the gospel, they will grow in the knowledge of the Lord Jesus Christ. Be and praise. In Christ's name we pray. Amen.